Anselmo! Anselmo, putang inang tao na tutulog-tulog dyan. Ay, sir, ano sir, ano? Yung mga tao natin doon sa palayan na, ano na? Nagsimula na? Nagtanim na sila sir, ng palay. Putang inang mga tao na to, hindi ako hinihintay sa kanila. Dalhin mo yung mga gamit natin. Punta tayo sa palayan. Okay po sir, ito yun sir, no? Ito yung nasa sako. Ito, sako. Hindi na ito. Sako yan. Oo sir, sige sir. Punta tayo dun sir. Dito tayo sasakay ng bansa sir. Puta, ano yan? Walang kalabaw rin sir eh, tayo na sir. Tuwa-tuwa. Nagyari? Yan eh. Oh, engineer ako na. Rektor ako na kayo. Una na ako mag-engineer niya. Tawag ka na ito. Lah, nalako. Nagsuong na. Nagsuong mauna ni. Mauna. Dalawang tauhan natin. Mauna ni. Mauna ni. Dalawa lang yun dahil kasi Tagalog. Tangina. Mayong magandang araw sa iyo, Sir Engineer. Mayong gandang hapon, Sir. Ayusin yung pagtanim ng palay, ha? Maayos na yan, Sir. Ayos na yan, sir. Ano, putang ina. Hindi naman yung pag-ayos. Bakit? Bakit? Mayroon akong, ano, magandang pag-ayos niyan. o doon kayo sa baba sir. Ilabas mo yung gamit ko. O, nandito lang sir. Mali, Doon sila sa baba. Mali to. Mali yan. Ibutin namin. Oh, Punutin namin. ganun lang. Ayusin lang ng mabuti. Ilabas mo yung gamit. Iyon na mo yung ano, plansa. Plansa sir. Lansa? Maglansa ka to. Ito yung plansa sir. Putang inang gago na tagal ka sa akin. Hindi yan. Lansa? Ano yan? Ano yan? Hindi ko alam yan. Yugo yan. Plansa sir. O, ito sir, plansa. Ito sir, plansa. Ayan. Ito plansa. Gamitin nyo. Gamitin nyo yan. Ano to? Sa baba. Paki-explain nga. Sa Ano to, dalawang Sir? tao na to. Ano gamitin yan? Ikaw na lang sir, ikaw ang may alam sir eh. Ikaw magplansa. Ikaw nga. Ako na lang yung helper mo, ako na ang taga-digay ng... Tangin na yung helper. Ang engineer pala ang Bilisan mo sir! gagawin tao. Sira ulo pala ang tao na to. Helper. Ganon mo. Saan ka ba nag-aral sir? Sir, Ganun sir ah. ganun pala. Nag-aral ako sa 7-Eleven. Ang ganito. Saan ko nabakitan si Benilibin, Sir? Doon sa ano? Sa Magaling Quezon ka City talaga, na City 11. Ang galing nyo ng Ganito magtagalog, Sir. Ganito ang paggamit ng palay. Kahapon ka pa sa Ayos. Maynila, ang galing mo ng magtagalog, ah. Oh, Tapos. tanim. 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 Matagal na siya doon sir. Tanim. Oh, mga... Yan! Yan. Yan! Pakitindog. Pakitindog. Yan. Tindog, ay, hindi ba? Ganyan lang? Wala nang hindi maganda pagkayos, hindi maayos. Pagkatindog. Pagkatindog. Paano yan? Basol. Tapos? Pagkatapos, Yan. yung ano, eskwela. Eskwala. Kilabas. Parang karpintero na to, Sir. Ito eskwala sir. Gagong tao to. Ano yan? Tagal na sa akin, hindi pa marunong. Ano to? Ano yung eskwala pala? Ano pala eskwala? Yung eskwela. Gagong tao. Di matabas-tabas. Oh, ito eskwala sir. Ay, ito. Yung eskwela. Paano yung eskwala eh? Ano gamitin yan? Hawakan. Ganito. Tama sir. Ganito. Tama yung sa'yo sir ah. Sa kanila sir, parang hindi eh. Masyado malapit. Ay, dapat putulan. Putol, pakiputo nga. Putol. Di! Tika mo na. Ako, Yung, ano, nibil. Pakilabas yung nibil. Hindi magandang pagkayos pag walang nibil. abutan tayo ng siyam-siyam ng paagi mo sir. Wala bang linta dito? Striktuha. Ito yung level sir. Gagong tao. Walang... Ay, ano ba lang level sir eh? Hindi ko alam ano level. Yun. Ito sir, ito sir, level. Ito. yan pala. Pakiayos nga. Paano to sir? Paano ganito sir?
gagong tao pala dito, hindi alam paano Paano ako gumamit ng... gamitin? Di ba alam ko, sir? Dito, ito. Ha? Ilagay mo. Nagaganyan, sir? Gagong tao lang yung mga tao dito. Paano yan? Dito, sir? Ilagay mo. Dito? Dito? Wag. Ha? Dito, sir? Gagong tao pala dito ah. Sir, dito, sir? Ito ba daw? sir? Putang ina. Di para sa palay siguro. Boss. Palay yan. Ah, dito. Ah, dito pala. Mataas to, sir, eh. Ha? Mataas. Ito rin, mataas, sir. Oh. Ano to? Dito. Ito. O, yan. Yan. Hanggang lang yan. Ayan. Ah, Pakihawak nga. tapos? Yung puting. Putulin, sir. Pakiputol na. Tangin ng tao. Gagong tao ba? Paano na yan? Paano tayo makano sa palayan? Hindi mo tinuro eh. Tangin ng gagong tao nung Sorry, sir, hindi mo matagal sa akin. Hindi mo tinuro. Hindi ka nag-aral, sir. Hindi mo tinuruan ng maayos. Siguro. Ano na yan? Hindi mo tinuro sa Kasi- putulin din eh. Kahit saan ako magpunta. Tapos? Ito siguro rugby ano niya. Sir, linta, sir. Lala, si atay! Gagong tao dito! Putang ina! Hoy! Ano to?